mortal na pagkakamali. Oo, magkakamali yan. Biro mo yung sa kabila, imbes na maiburol ito, hindi naiburol. Hindi naman COVID pala to. Yan din sinabi ng pamilya kanina. Ay, ganun. Naburol namin, sabi, hindi na namin naburol. Ito ang mga laman ng kwento ng grupo ng sepulturero ng Eternal Peace Cemetery dito sa Barangay Sindalan, Syudad ng San Fernando, Pampanga, habang inihahanda ang huling hantungan ni Imelda Rome, ang maling bangkay na naisilid sa nitso ni Lolo Benigno Pasyon dahil sa pagkakamali ng mga tauhan ng morgue ng Our Lady of Mount Carmel Medical Center nitong July 10, 2021. Sa tinagal umano nila sa serbisyo sa pag-aasikaso ng patay, ngayon lamang sila nakasaksi ng ganitong eksena. At kahit na may pandemya, ang sisi ay nasa pamunuan pa rin ng morgue ng ospital. Ang palaisipan pa sa mga sepulturero, papaano nagkamali? Ito lang naman yung gusto lang natin malaman kung paano talaga nangyari nagkapalit yung bangkay. Kasi maraming na maraming abala. At meron tayong matututunan dyan. Oo. Di ba? Paano na paghihiwalay yung bangkay ng isang COVID-19 positive sa isang regular na morgue, sa isang ospital, di ba? Sa paghingi ng saklolo ng pamilya ni Lolo Benigno sa Pampanga Provincial Health Office bilang local provincial IATF chief, iginarantiya ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda na walang dapat bayaran ang dalawang naabalang pamilya sa pananagutan ng Our Lady of Mount Carmel Medical Center. Ito ang naging sagot sa CLTV News ni Governor Pineda na tumawag rin ng pansin sa pamunuan ng ospital. Patatawagan natin siguro yung hospital. Gastusan nila yung paghuhukay ulit ng bangkay na yun. All right, Gov. Yun lang ang po pwede natin gawin. Wala naman tayo ibang po pwedeng gawin. Gastusan nila yan kasi gumastos na itong pamilya, nilibingin nila yan, nagbayad na sila. Ngayon, gastusan nila the rest dapat nung nila. Yung proseso na yan, paghuhukay niyan at paglalagay naman nung COVID positive dun ulit sa paglilibing ulit, gastusan nila yan. Hindi na dapat maglabas ang pamilya dyan. Sa pagsubaybay ng CLTV News Team sa mismong libing ng bangkay ni Lolo Benigno at Aling Imelda, naroon ang ilang representante ng Our Lady of Mount Carmel Medical Center. Tumanggi silang humarap sa kamera, ngunit kinumpirma nilang sinagot nila lahat ng bayad para sa serbisyo ng magkabilang pamilya. Tumanggi naman ang mga ito na magbigay ng pahayag sa tanong na papaano nagkamali. Ayon kay Department of Health Central Luzon Director Corazon Flores, sa initial nilang investigasyon, ang pagkakamali ng ospital ay sa labeling ng dalawang bangkay. At gayon na rin sa authorized personnel na nagbigay nito sa mga tauhan ng punerarya. Siyempre, kinausap namin yung hospital owner, director, and then we made them explain what happened during sa may namatay na pasyente, that should be proper labeling ng ating dead body. Yeah. At saka yung dapat yung naging issue, dapat yung authorized personnel doon sa ating hospital. Guided naman anya ng mga protocol ang mga COVID-19 hospital kaugnay ng handling sa mga bangkay na mga nasasawi sa novel coronavirus disease. Ang silyadong body bag din umano ay palatandaan para sa mga COVID-19 patient lamang at ito'y dapat may label. Kasi dapat siyempre naka-shield po yun dahil siyempre we don't want to expose yung mga non-infected. Para sa infection control po, para ibig sabihin hindi po ma-expose yung mga other people po. Wala pa umanong natatanggap na letter of complaint ang DOH sa magkabilang pamilya na nagkapalit. Bukod sa administrative case, bukas naman umano ang DOH na magbigay ng kanilang findings report sa nangyaring kapabayaan ng ospital sakaling maghahabla ang pamilya. Samantala, sa panayam ng news team sa kapatid ni Imelda Rome, magbababang luksa muna umano sila bago pag-isipan ang susunod nilang hakbang upang papanagutin ang Our Lady of Mount Carmel Hospital. Inamin po nila na sila po ang nagkamali yung sa hospital po. Saan ho daw? Anong departamento? Yung sa morgue po. Sana magkaroon na po ng aral, magkaroon na po sana ng responsibilidad yung
Yung hindi lamang po dahil patay na ang isang tao ay hindi na natin bigyan ng respeto, bigyan ng konsiderasyon, kundi ang bawat sitwasyon ay dapat bigyan natin ng responsibilidad. Tinangkang tumawag ng CLTV News sa Information Office ng Our Lady of Mount Carmel Medical Center nitong July 13 at sinasabing tatawagan na lamang ang aming team para sa kanilang pahayag. Hanggang ngayon ay hinihintay pa rin ng CLTV News ang kanilang tawag. Paolo G. Santos, CLTV News.